Warning: the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Good morning mga ka-airgun. Ipakita ko lang sa inyo yung mga collection ko ng airgun. Meron tayong CO2 airguns, dalawang klase, isang Nimrod long tank at isang Escopeta Model C. Very reliable to mga CO2 airguns na to. Meron din tayong Nimrod converted into PCP. Regulated ito, nasa 3,000 PSI input. Meron siyang 2,000 output kaya malakas, 850 feet per second, kaya lang nasa 30 shots lang per pill, pero sigurado naman na deadly shots yung nagagawa nito. Dalawa yung kanyang gauge, isa para sa input, isa naman para sa output. Meron din tayong inborn PCP unregulated, 3,000 input. Malaki yung CF tank nito, nasa 60 shots per pill. Yan yung mga CO2 airguns natin. Madalang lang natin itong gamitin kasi pagka nakagamit ka na ng PCP, parang ayaw mo nang balikan yung CO2 airguns, liban na lang kung gagamitin sa paniniksay. Ito yung isa pa nating CO2 airgun, Nimrod long tank. Bago lang natin itong nabili, nasa 12,000. May suppressor na siya, tsaka personalize yung kanyang bat, may thumb hole. Lagyan natin siya ng T-Eagle scope, maabot ng 15,000 pati yung T-Eagle scope mga ka-airgun. Sulit naman sa presyo niya kasi dahil long tank siya, maabot yan ng 12 effective shots per pill. Kaya sa isang kargahan ng CO2 tank, maabot din ng mahigit 100 shots. Naubos niya isang kahon ng bala. Yan yung unregulated PCP natin. Second hand lang natin tong nabili. Maganda yung kalidad nito dahil nga may kasama na siyang silencer nung mabili natin. Malaki rin yung CF tank niya, nasa 4 liters, 60 to 80 shots per pill. Very accurate din siya kasi JBC yung nakalagay na barrel dyan. Local lang yung rifle scope natin, Gamo 329x40. Yan naman yung Nimrod converted to PCP natin. Yan yung paborito nating ginagamit sa hunting kasi mas malakas ito. Pagod nga lang dahil 30 shots lang nagagawa niya per pill, pero very accurate tsaka reliable ang airgun na to. Nilagyan natin siya ng vector optics na rifle scope, shockproof talaga. Sulit dun sa presyo niya. Then meron din siyang bipod na Atlas, clone lang pero sulit na rin, matibay siya kumpara sa una kong nabili sa online. Meron siyang suppressor, nakakabawas din sa ingay pero hindi siya kasing tahimik ng silencer. Binabalot natin siya ng camo tape para hindi kaagad maluma. Medyo mahinang klase nga lang tong camo tape na nabibili natin, nakakatatlong palit na tayo. Kagandahan lang, nababago natin yung itsura ng airgun natin every time na balutan natin siya ng camo tape. Then ang huli kong papakita sa inyo, yung aking dream airgun. Hindi pa natin nabibili kasi ay mataas yung presyo nito. Kung papalarin sa YouTube, sa suporta po ninyo, baka sakali after 10 years makabili tayo ng
ganito, FX Impact. Shoutout po sa may-ari ng airgun na to, si Sir Noel Natividad. Thank you po sa patuloy na pagsuporta mga ka-airgun, mga ka-YouTubers, Team Zombie. Thank you very much po.